Wala na, 31. Nakuha ko ng parang medyo may discount eh. Kaya... Tingnan akong plastic, baka kabulin ako ng wild dogs. Doon sa droga. Lahat dyan. Maganda ganyan tayo. Makikita mo lahat dyan. Kaya na yung exciting part, huwag kang magbuntok, Pilipino. Huwag kang matilok dyan. Ano mo dyan eh. Pag pumunta ako tayo, mga alas... Alas 7. Alas 9. Mga oras ng tulog nila yan eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, okay yung 11 eh. Kasi gising talaga kami nito hanggang alas 5. Oh. At mga masasak. Batoy mo boy. Pigilan mga yan. Ang sarap. Di ba na kayo? Bunda ko hindi. Relax. Relax. Laki kasi ng date. Pinakamalayo namin. Takot ka pa. Ano? Oh, shit. Yung tumangkad ka, mga ano, Oo, tumangkad ka iba talaga pakiramdam. Di ba sabi ko nga sa'yo na satisfying? Nung